nandito uli kami sa sa park. Ayan. I take my breakfast. We are here in Retiro Park with Laura. Ayan, I have juice and I have bukata. Ayan. Actually guys, buo siya kaya lang kinain ko na yung isa kanina kasi nagutom na talaga ako. 11:14 na. Ayan, baka pumayat ako. Ayan. Kaya samahan nyo ako guys. At mayroon mga papakita ako sa inyo mamaya na mga pulisya na nakakabayo, papakita ko sa inyo. Ayan. Pero habang ako'y kumakain, samahan nyo ako. Or lunch and na to breakfast para tipid. May juice ako habang si Laura naglalaro mag-isa. So lang dito lang malapit. Ayan. At habang nanonood ako ng session ni Chichay, ayan, nandito. Late akong pumasok sa kanya kasi busy talaga. Ang harap niya. Ano siya? Yung tinapay dito na matigas. Pinunta namin. Tapos, ang lagay niya is lettuce, tomato, and manok siya. Manok ang palaman niya, oh. Ayan. Masarap. Binili ko sa sa Granier. 3.30, then 99 cents ang sumo. Tig-isa kami ni Laura. Kaya magpahinga ako kasi nakalinis na ako. Hindi ako nagluto. Nakaplansya na ako. Kaya na lang. Kunti na lang mamaya. Magpakain na lang. Tapos record ng kunti. Ang harap siya. Pakita ko mamaya sa inyo yung pulisiya na dumaan na nakakabayo. Ayan, binabati ako ni Baby Sophia. Hello, shout out. Ayan, saka si Chichay, shout out. Ayan, sorry kasi late ako po nakapasok dahil busy. Andito ako, may lamesa kami dito guys. Ayan, tapos mayroon din doon. Tapos mayroon din dyan, lamesa. Ayan. Kaya nakakain ako ng mainam. Ayan. Nakasutsot pa ako kasi malamig. Ayan. Ayaw naman niya. Kasi naghahanap ng kalaro. Nag-aantay ng kaklase. Papunta siya dito. Si Laura. Bem. Benaki. Kiris pan? Kasi ayaw na siya. Hindi ito pwede magparakain ng ganito siya. Kasi lago tayo kay nanay niya. Tataba siya. Bale, kiris pan? No. Bale. Mejor. Mejor ng kiris. Es para yaya todo. Bale? Tingnan siya ng tortitas. Ito naman sa kanya, ganito. Ayan, parang mais. Ganito siya, guys. By Century. Ayan. Ayan. Tortitas ang tawag dito. Ayan, buo. Parang mais siya. Arroz di mais. Arroz di mais.
Huwag kang magpakita dyan! Malapit na ang guys, kumaubos. Dito guys kami nagsisilibrate. Quiet. Ang kulit. Una peluca. Ang kulit. Tapos na. Ayan, shoutout pala sa aking mga members. To all my members guys, yung mga nagsusupport, thank you so much sa always support. Ayan, salamat talaga. And salamat sa always nandyan kayo. Ayan, yung mga bagong members ko, thank you so much. And thank you sa super friends, Team Tugang, Team BLDJ, thank you so much sa walang sawang suporta sa aking channel, ha? Tamis ng sumo. Grabe. Sarap. Ayan, thank you so much guys. Ayan, papakita ko sa inyo yung may mga pulisiya na na dumaan. Hindi ko alam na may ewan ko kung bakit nagparada siguro sila dito sa Retiro. Kasi late na nga kami, mag alas 12 na kami napunta. Ayan, pakita ko sa inyo na nakakabayo sila. Hindi ko masyadong na-videohan pero at least konti mayroon. Ayan, thank you guys. Thank you sa inyong walang sawang suporta. God bless and thank you so much. Bye! Ayan guys, yung mga pulisiya dito sa amin, sa Madrid. Ayan.